Yung pleuroperitoneal cavity ay itong buong to. Tama ba? Aloka. Sige saan kong mali. And then yung parietal peritoneum ay yung ito, yung shiny part. Yun. And then yung liver, itong yellow. Yung left, right, and median lobe, saan yun? Left, right, and then median. Median ba Ito yung median. Median part. Basta kung gitna. Ano, ito yata yung left eh. Hindi magkaragtong yan. Magkadugtong. Basta dito median. Hanapin na lang. Then yung gallbladder. Sa taas yun. Ito yung gallbladder. Ay, hindi yan. Hindi. Ito. Ayan, ito pala. Ano to? Ovary. Ovary pa rin. Ito, gallbladder. Yung color back. Then, stomach, ito. Tapos yung esophagus, kadukto niya dito anteriorly. Tapos yung pylorus, yung between esophagus and stomach. So, hindi, cardiac pala yun. Between intestine and stomach. Wala siyang cardiac. Pylorus yan. So, ito yung pylorus. Tapos yung spleen. Spleen yung grayish. Ito. Intestine. Ito na. Intestine. Or the duodenum. Bile duct. Hindi makita. Wala yun. Pancreas. Yung nakita ni kanina sa mesentery. Pancreas. Iba yung ventral and dorsal. Ay, yan. This is pancreas. Ventral and dorsal. Ito guys. Ventral and dorsal. Hinatak ng... Ang dorsal daw na part, ayun yung part dito na pa-J daw siya. Pa-J. Hindi ako sure, pa-J. Yan yung dorsal. Oo. Basta dugtong niya, ventral. Oo. Ito na yata yung ventral na part. Tapos yung valvular intestine. Wala. Di ba kita? Andito. Ay, ito. Ay, saan yan? Valvular, yun yung sa may pylorus. Ito yung valvular. Ito. Hindi. Yan yung ano. Digiform. Ay, basta nasa loob daw, hindi kita. Ay, Yung digitiform.